Good evening, brothers and sisters. Welcome sa ating Gospel Reflection. Ang ating tatalakayin for this day is ang tungkol sa pagbinyag kay Jesus by Saint John the Baptist. Before that, let us pray. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful and kindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit, and they shall be created, and you shall renew the face of the earth. O God, whom by the light of the Holy Spirit have instructed the hearts of men, grant that by the same Holy Spirit we may be truly wise and ever enjoy His consolations. Through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Okay. The Holy Gospel of Jesus according to St. Mark chapter 1 verse 7 to 11. This is what John the Baptist proclaimed. One mightier than I is coming after me. I am not worthy to stoop and loosen the thongs of his sandals. I have baptized you with water. He will baptize you with the Holy Spirit. It happened in those days that Jesus came from Nazareth of Galilee and was baptized in the Jordan by John. On coming out of the water, he saw the heavens being torn open and the Spirit like a dove descending upon him. And a voice came from the heavens, "You are my beloved Son. With you I am well pleased." The Gospel of the Lord. Praise to you, O Lord Jesus Christ. Okay. So dito natin nakita na si Saint John ay nagbibinyag sa Jordan River. No? At habang siya ay nagbibinyag, nag-anunsyo siya na may darating mas makapangyarihan kumpara sa kanya. No? Siya ay inanunsyo niya ang pagdating ni Jesus. Binibinyagan ko ngayon sa tubig, pero ang darating, ang ibibinyag niya sa inyo ay ang Espiritu Santo, ang banal na Espiritu. No? Tapos nung si Jesus ay dumating, bininyagan siya ni Juan. Si Juan pala ay kanyang pinsan, anak ni Elizabeth. Si Juan, bininyagan niya si Jesus sa Jordan River. Tapos, pagkatapos nun, nakita na parang bumiyak yung langit at bumaba ang Espiritu Santo sa hugis ng isang kalapate. Tapos may boses na narinig at nagsabi, "Ikaw ang aking pinakamamahal na anak, at ako ay nagagalak. Sa iyo ako, nagagalak." Yun ang summary ng Gospel. By the way, tungkol naman sa liturgical calendar, ang Christmas ay mayroong 12 days, no? Nagtatapos ang Christmas sa Epiphany. Usually dati ang Epiphany, yung tinatawag na Three Kings, natatapos siya sa nangyayari January 6. No? Pero ngayon, yung Epiphany nililipat sa pinakamalapit na linggo. Kaya instead of January 6, nag-celebrate tayo ng Epiphany January 7. Tapos, ang Epiphany ay pagkatapos niya, isang araw after, yun ang baptism of Jesus. Doon kinukwenta ang panahon kung kailan mangyayari ang baptism of Jesus. One day after the Epiphany. So yung Epiphany, ang ibig sabihin nun, public manifestation. Ang pagpapakita
ni Jesus sa buong mundo. So ngayon, we celebrate the baptism of Jesus. Anong kahalagahan ng binyag ni Jesus? Okay. So, ngayong araw, pwede na tayong magbaklas ng ating mga Christmas decorations. No? Kasi tapos na ang Christmas season. Okay. So, ano ang kahalagahan ng binyag ni Jesus? Una, the baptism Jesus is the transition sa kanyang hidden life. Diba? Wala kang tayong narinig tungkol kay Jesus nung bata pa siya. Yung pinakahuli nating nakarinig tungkol sa kay Jesus, yung siya ay nawala ng 3 araw. No? Tapos ito, next, yung binyag. So, ito yung transition ng hidden life sa kanyang public life. So, pag binyag sa kanya, dito na nagsimula ang kanyang public ministry. Now, bakit bininyagan si Jesus? Yan ang pinaka-parating tinatanong. Ba't siya bininyagan? Wala naman siya kasalanan. Ang pagbinyag ni San Juan Bautista ay tinatawag ang mga tao na talikuran ng kanilang kasalanan. It was the baptism of repentance. Kasi Jesus, alam naman natin, Diyos, banal, walang kasalanan. Bakit siya nagpabinyag? Okay. Ito ang rason. Una, isa sa ilang rason kung bakit si Jesus ang unang rason ay ito ay pagpapahayag kung sino siya. Dito ipinahayag sa pamamagitan ng binyag kung sino ang kanyang totoong nature, kung sino siya. No? Siya ay iisa sa Ama, no? At Espiritu Santo. Public declaration. Pagkatapos ng Epiphany, no? Ito naman, baptism, muling pagpapahayag kung sino talaga. So sa Epiphany, nagpakilala siya na andyan siya. Sa baptism, pinakilala kung ano talaga siya ang kanyang totoong nature. So dito na pahayag na siya ay anak ng Ama dahil sa boses narinig, "This is my son. You are my beloved son. With you I am well pleased." So dito natin makita na siya ay anak ng Ama. Iisa sila. At sa pamamagitan ng pagbaba ng Espiritu Santo patungo sa Kanya. So, dito nakita ang Santissima Trinidad na si Jesus ay kaisa sa Ama at saka sa Espiritu Santo. Pangalawang rason, dito napakita ang bukod tangi at walang makakahambing sa pagkababa ng ating Panginoong Jesus. Kanyang humility. Incredible humility. Siya ay walang kasalanan pero siya ay bumaba sa ating level. No? Bumaba siya sa ating level. Pumayag siya na kung sa English pa, condescend himself. He condescend. Bumaba siya sa ating level na bilang tao, makasalanan. He identified himself. Hindi siya nahiya na maturing na kagaya ng mga makasalanang tao. No? Kung tayo siguro ang Diyos, hindi natin gagawin yan. No? Kahit pa nga meron na tayong mga konting pera, meron tayong mga titulo, nahihiya na tayong makilala kasama ang mga hindi natin ka-level. Pero si Jesus, Creator, of heaven and earth, most holy, most pure, sumama kasama ang mga makasalanan sa palibot. Nakita siya ng lahat at nakasalamuha at lumusong pa doon sa maputik na ilog ng Jordan. No?
So, nagpabilang siya, no? Nakita siyang kabilang ng mga makasalanan at pumasok siya sa ating mundo. Pumasok siya sa kamatayon, no? Yung symbolize ng sin and death. Bakit sa lahat ng river, Jordan pa? Yung Jordan, akala mo sa mga drawing malinis, maputik yan, no? So, bakit pinili yung maputik na ilog? Symbolize ang ating kasalanan na tayo ay maputik, marumi. Lumublob din si Jesus diyan sa Jordan River. At ang paglublob sa tubig, kagaya sa ating binyag, ang paglublob sa tubig, sumama rin si Jesus sa ating kamatayan. No? Tayo ay namatay. Dahil ang kasalanan, ang kanyang kabayaran ay kamatayan. Resulta ng ating kasalanan. At sa paglabas ni Kristo sa tubig, pag-ahod niya mula sa tubig, simbolo rin ito na tagumpay mula sa kamatayan at kasalanan, at siya ay nabuhay muli. Dahil siya ay namatay, siya ay nabuhay muli. At tayo rin kasama niya mabubuhay muli pag tayo ay hindi humiwalay sa kanya. Now, at pangatlong rason kung bakit si Jesus ng pabinyag ay para maging masanctify ang tubig. Na mula ng pagbinyag hanggang sa mga susunod na mga henerasyon at sa katapusang panahon, ang tubig ay naging banal dahil siya ay lumusong doon sa tubig at nagkaroon ng kapangyarihan. Siya ang nagtatag ng sakramentong ito, na itong tubig ay makakapagbigay ng kaligtasan, makakahugas ng kasalanan. No? Parang siya ang nagbinyag sa tubig, bininyagan niya ang tubig na magkaroon ito ng kapangyarihan para makapaghugas ng kasalanan. So dito sa binyag, no, sa pagbautiso kay Jesus, no, dito nagkatagpo ang Diyos at tao. No? Ang pagkatao ni Jesus at ang kanyang pagka-Diyos, pinagtagpo niya ang tao at ang Diyos. No? Now, at sa ating binyag ngayon, pinapaalala sa atin kung ano ang nangyayari sa atin. Tayo ay ordinaryong tao, tapos nung tayo ay bininyagan, tayo ay nakabahagi ng pagka-Diyos ni Kristo. Yun ang tinatawag na sanctifying grace. Tayo ay naging kaisa niya. We become united. Pinagsama niya tayo sa kanyang sarili. We become adopted sons and daughters, no, of God. So dito natin maalala na sa binyag, naging anak tayo ng Diyos. At dito natin nalaman ang totoo nating anyo, kung sino tayo. Tayo ay anak ng Diyos. Pinapaalala sa atin ang binyag ni Kristo dahil sa kanyang public declaration kung sino siya. Sa binyag natin, dapat alalahanan natin araw-araw kung sino tayo. Huwag natin kalimutan na tayo ay mga anak ng Diyos. Panindigan natin at ating ipakita sa buong mundo kung sino talaga tayo. At nawa tayo ay kikilos, aasal sa karapat-dapat nating anyo na anak ng Diyos. No?
Let us pray. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord, I thank you for your humble act of baptism by which you opened the heavens to all who are sinners. May I open my heart to the unfathomable grace of my own baptism each and every day and more fully live with you as a child of the Father, filled with the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.